So, ayan, room 261. Then, naka-sanitize naman sila. Then, actually, andito na si Deluxe. Pag open, merong asawang nag-iintay. Tapos, anong naman ito? Dito sa side na to is, oh my God, may plancha. Sakto yung wala ni Bebe Loves is kusot-kusot. So, kabayuhan. Ang tawag doon? Hanger. And then, may safe box siya. Tapos, may pa-slippers. And then, yan. Tapos, punta muna tayo dito sa right side. And then, as usual, meron siyang magandang salamin. And may pa-toiletries naman sila. There you go. May pa-tissue and stuff. And, toilet na may bidet. Then, sanitize daw siya. Then, dito sa side na to is shower area. Tingnan nga. Ayan. Marmal lang. And then, punta naman tayo dito. Ay! Andyan na naman yung asawa ko. Dito yung lapagan ng bag. So, ilapag muna natin yung bag natin. Yung gamit natin. And this one. Tapos, meron dito malaking salamin for OOTDs. Come here, bebe. Hi! Ayan. And, pagpasok is dalawang bed. Anong bed to? Double at saka single. So, kailangan na namin magka-baby. Char! Then, may TV. Oh my God! May pa-happy anniversary! Ang saya-saya naman. Nakakakilig. Ang cute nito, may pa-hello Mr. ni card pa. Tapos ano to? Meron silang hygiene kit. Anong laman nito? Face mask tsaka alcohol. And meron din silang pakape. May pakape sila, guys. Pitcher tsaka kung gusto mong mag-hot water. And pa-lampshade, of course. And another salamin. Yun yung mga gusto natin eh. And then, upuan. Uy, may blower sila dito. May blower. For kikay purposes. And ang kanilang ref. Hala. Ayan, mini ref. Meron ding trash bin here. Let's see kung ano ang view. Ay, may ano pala. Chair. And lampshade. Another lampshade. And then, mga remote. And telephone. For notes. And, ayan na po. Nagbubukas na po siya ng view. Ang view natin is, anong view to? Sky Ranch view. Garden view. And dito tayo banda. Dito tayo dito sa kabila. Dito, andito ang ang Taal view there. Mas lang masyadong hindi kita. Tingnan natin. Try natin mag-drone later sa labas, ha? So, that's it. Ayun yung room namin. Say bye-bye. Thank you for watching. Hope you like and subscribe.